araw, maaliwalas ang panahon. Ito ang best time para magbakasyon. Sa lawak ng Pangasinan, maraming pwedeng puntahan. Planado man o biglaan, ngayong summer atin niyang kukulayan. Tara na't tuklasin ang magagandang dagat. Tahimik po, kalmado yung dagat. And also perfect ito for summer vacation. At masasarap na kainan na ang presyo ay di ka pahihirapan. Ang sarap ng bulalo ng isang pabyan. Bibili na lang sila, tapos papaluto na lang sila. Dito sa special summer episode ng Ganda Mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kanila, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Get your backpacks ready dahil sisimulan natin ang road trip sa northern border ng Pangasinan. Tara na sa isang bayang nasa biyahe ka pa lang, sumisilip na ang dagat na sabik makilaro at makisaya. Boasting a long stretch of beaches with friendly locals and different activities, siguradong mag-e-enjoy ang buong pamilya ngayong summer dito sa San Fabian. Bago pa man marating ang dagat, just along the highway may mapagbibilhang vendor ng fresh bangus at alimasag na pwedeng lutuin sa cottage by the beach. Ay dito po sa amin sir, sa dagat dito, alas 8 pag dumadating ng umaga. Pati yung bangus dito na rin sa pispin dito sa dagat. Price namin yung sa alimasag, 350 per kilo. Yung maliliit, 250. Tapos yung bangus, 200. Tapos yung dry fish, 600 ang per kilo. Yung tuyo, 200 per kilo. Simula kami ng 6 or 7 o'clock ng umaga. Daan kayo dito para matikman nyo yung mga paninda namin. Tupig po, bili na po kayo ng tupig ng San Fabian. Bale, pwedeng gawin dito sir, yung mga pagka naka-cottage po sila, ay kung gusto nila mag-banana boat, mayroon po tayo. O, kung ano-ano yung mga gusto nilang sakyan, yung mga bangka, o kaya yung jet ski, ganun, marami dito. Pero ang bawal po rito sa amin, yung magtatayo ng tent. Para hindi mabitin sa bakasyon,
Maraming pagpipilian na accommodations along the stretch of San Fabian Beach for only 1,500 pesos and above, depende sa iba't ibang facilities, services, and offers ng mga resorts, hotels, and transients dito. Marami po kami transit dito na komportable po mga customer. Kahit na ilang araw po sila mag-overnight. May mga cottages po kami rito, aircon. Ang presyo po namin, bali 3,500 per room. Kung gusto po nila, yung mga kubo lang po, meron naman po kami rito. Bali, ang limit po ng price namin dito, yung mga kubo lang, is 1,500. Pwede po sila mag-picnic doon sa may cottages na mga inupahan nila. Hindi sila pwede mag-picnic doon sa may tabing dagat. Bali yung mga fish vendor, siyempre karamihan po sir. Buhay bili ng mga isda, yung iniihaw, kung ano, talaba, hipon, kung ano yung mga binibili ng mga customer dito na iniihaw nila para napipil nila yung pagbibits nila. Pagka halimbawa yung customer po namin at yung magpapaluto po sila, kami na po mismo yung mga shed owner ang nag-entertain sa kanila at nagluluto namang gusto nilang paluto. Ito po, bili po kayo ng sapsap. Ito 100 lang ang 1/4. Bali 400 po ang 1 kilo. Dito po sa San Fabian, marami pong daing, mga pusit, mga danggit, sapsap. Ito po ang mga product namin po dito sa San Fabian. Mula bayan hanggang dito sa may beach, 20 pesos per head. Bali yung environmental po sir, 20 pesos. Yung per car lang po yun. Napakaganda ng view niya, tsaka malinis po siya. Ang San Fabian Beach po ay very accessible and also perfect ito na location for summer vacation. Gusto po namin dito kasi po yung malapit po. Then maganda na po kasi siya or gumanda na po siya. Gaya po ng ng banana boat. Then yung mga ibang activities po dito. So pumunta na kayo this summer. Maganda dito, the best sa San Fabian Beach. Bali sa banana boat namin, 200 po per head. 30 minutes po yun. Katagal din po. Ito po, mga sa salvavida po, bali 200 po para ma-enjoy yung mga bata, ganun sa mga buhangin. Matanda o bata man, tuloy lang ang kasiyahan sa dagat ng San Fabian. Kung walang oras magluto, sa highway sa Barangay Bolasi din makikita ang mga kantina nagsiserve ng lutong ulam at ang sikat na bulaluhan na binabalik-balikan ng mga biyahero dito sa San Fabian. Dahil tunay nga namang, there's no taste like home. Galing kami ng Baguio. Nung nagpaalaga ako ng bangus dyan, isda, yung sa kaibigan ko dito, palagi pagka dumadaan kami dito kami kumakain. Bulalo ang kanya rito. Ang sarap ng bulalo ng San Fabian, sabi niya. Yung presyo ng pagkain dito, swak na swak sa bulsa. Talagang masarap yung sabaw nila. Masarap ang mga pagkain nila dito. So nakita kasi namin, nagmumotor kami. Accessible kasi siya along the highway. And then nakita namin madaming pagpipilian na lutong bahay. Mura naman siya, tsaka masarap. Very authentic po yung luto nila. Tsaka affordable, pasok sa budget. Masarap yung sabaw at tsaka higit sa lahat, to sawa pa. Kadalasan po ang mga customer po namin is mga biyahero po. Nanggaling po sa mga iba't ibang lugar din po. Meron pong pigar-pigar. Yun po yung pinaka-best specialty namin sa ano. And then bulalo po, mga binagoongan, mga pinakbet.
Depende po, may 35, may 50, may 70 to 140. Open po yung restaurant tapos from 6 a.m. to 9 p.m. po. Pagdadayo po kayo dito sa San Fabian, Pangasinan, subukan niyo pong kumain dito. Kalilat Pangasinan. Interesado ka ba sa agrikultura? Halika't matuto, kumita at umasenso sa mga impormasyon at inspirasyong hatid ng mga nauna nang nagsimula. Tumutok mula Lunes hanggang Biyernes sa I Agree. Gusto niyo bang pumasyal sa magagandang lugar virtually? Tara't bumiyahe tayo sa mga natatagong yaman ng Pangasinan. Abangan yan tuwing Biyernes sa Ganda Mo, Pangasinan. Alamin ang inyong mga karapatan. Kailan nga ba dapat manindigan kung nasa katwiran? Matuto sa mga usaping legal at batas tuwing alas 6 ng gabi, hatid ni Attorney Edgar M. Avila sa Ikaw at ang Batas sa Luzon. Headlines. Kalilat Pangasinan. Pangasinan prides an array of beaches showcasing different vibes for different visitors. Kung gusto ng mas laid-back experience with a beautiful sunset view, wala pang isang oras mula sa dagat ng San Fabian, mararating naman ang isang destinasyon na perfect for relaxation, bonding with barkada, sunset viewing, food trip at iba pa. Dahil nasa syudad, accessible sa lahat ang Tondaligan Beach ng Dagupan. Ang pan natin dito kasi alagaan po ang ating mga beach goers dito, lalo-lalo nung nakaraang Holy Week. Sa awa ng Diyos na talagang nagpapasalamat kami, zero drowning po tayo. Sikasuin natin ang mga beach goers, lalo-lalo na yung kapakanan nila sa mga nandyan na dapat yung nakatutok kami lagi sa kanila, dyan sa may beach, dito sa mga shade, para malayo din sila sa kapahamakan. Saka hindi po masisira ang Dagupan City po sa pagkuhan ng mga asikaso ng mga beach goers natin sa Tondaligan po. Yung mga paalala lang napupunta po sila dito sa Tondaligan Beach. Yan lagi ang kuhan natin, yung paglasing na, huwag pasaway sa pagligo dyan sa dagat, saka bawal na bawal po ang mag-camping tent at saka mag-bonfire, saka iinom po dyan sa may seashore po. Sana po makisama din yung mga beach goers na yung mga basura, pakiayos din para maganda rin ang dating ng turismo nila ito sa Tondaligan Beach po. Yung kinainan po namin, sinuggest po ito na dito na lang daw po kami. Opo, yes po, maganda naman po yung ambience niya, mababait naman po ang ating mga lifeguard, pati po yung mga tindera po natin dito, ayan, mababait. Tapos nagbibigay din po sila ng mga parang discount yan sa ano po nila, sa mga binibenta po nila. So of course, being one of the best destinations nga dito sa Dagupan and yung ino-offer ng Tondaligan na magandang sunset, dito ko napipiling mamasyal minsan to unwind after classes, ganun. Ayos po lagi, every time na may chance, syempre dito kami pupunta. Nare-recommend po, syempre this is part of the Lingayen Gulf and syempre bilang heritage ng Dagupan, it has historical value tulad nung doon sa landing site ni MacArthur. At the same time, there are many good foods na super value-friendly rin. Enjoy a Tondaligan getaway dahil di problema ang food and accommodations. Maraming accessible hotels and transient around the beach and the city for 1,200 pesos pataas, and with the food park by the beach, exciting kumain with friends sa dami ng available goodies,
that will surely satisfy your cravings. From lutong ulam to merienda at iba't ibang inuming pampalamig, it's a complete dining experience. Ganito lang oras, sir. Umpisa na, starting na. Gumarating na yung mga kumakain, mga estudyante, at saka yung mga garito, bakasyonista, ganyan. Kung gusto nyo, kumain kayo dito sa amin. Pinakamasarap yung beef paris namin at saka lugaw with egg. Dito sa Tondaligan, maraming pwedeng gawin. May surfing, merong pwedeng mag-swimming, mag-diving, at saka may mga rentahan na cars na pwedeng rental para pasyalan. Tapos ito, mga food trips, ang daming pagkain, ganyan. Ayun, yes po. Pag gusto niyo po ng beach at maraming magagawa dito sa Dagupan City, sa Bunuan specific, yun, punta po kayo dito at masasaksihan niyo ang ganda ng Dagupan City at ang Bunuan Tondaligan Beach. Pag dito nagbakasyon, kumpleto ang karanasan. Masarap na pagkain, magandang tanawin, at mga lokal na madaling kaibiganin. Kaya naman binabalik-balikan ang Tondaligan Beach ng Dagupan. Kung kakaibang karanasan ang hanap, hindi na kailangang mangibang bansa. Dahil right in the heart of Pangasinan, isang oras lang going west from Dagupan, mararating na ang isang paraisong hatid ay buong araw na kasiyahan. Ano man ang gusto, mapa-adventure o pahingahan, kulitan o kainan, hindi ka maubusan ng ganap sa Estanza Beach ng Lingayen. Isipan namin magbakasyon, mag-unwind din. Pagkatapos ng trabaho, first time namin. Kaya nagyaya yung mga bata, kaya sinubukan namin. Kaya naisipan ng mga bata, kaya sinubukan, sabi nila, doon tayo ang pupuntahan natin. Kasi nasabi daw yung mga ka-work niya na nagpunta dito, kaya trinay din namin. Yung fresh air, yung view na rin, maganda. Kaya ayaw nga umalis yung mga bata kasi yung hangin, yung fresh air. Trinay namin itong para experience din ba. Maganda. Sinubukan nga namin dun sa dagat. Ngayong summer, ini-invite ko kayo kung gusto nyong ma-experience din yung na-experience din namin. Talagang exciting ang magpunta rito sa Estanza Beach. Dito po sa Estanza Beach, yung activities po na pwede nyo pong makita is yung ATV riding po. Kung gusto nyo rin po mag-unwind is pwede po kayo pumunta na yung beach na pwede pong lakarin lang. Pag weekends po is sobrang dami po na tao. Lalo na po kapag walang pasok yung mga estudyante po. Other than ATV, marami pang pwedeng gawin. You can try paramotoring, glamping, or overnight camping. If you're here for a short stay, pwede namang mag-enjoy lang sa mga duyan for rent while enjoying the scenic view of this destination. Very relaxing po, tapos nakakatanggal ng pagod kunwari pag pagod kami sa pag-aaral, ganon sa school, punta lang kami dito, parang mawawala na po yung pagod namin. Maganda po kasi yung lugar, tapos peaceful, madami ding pumupuntang tao. Kaya sa mga gustong magbakasyon this summer,
try nyo dito sa Stanza Beach. Busog na ang mga mata mo sa tanawin, tiyak na busog rin ang tiyan sa mga swak at affordable na pagkain, gaya ng chicken pastil, pizza at fresh fruit drinks. Ay bali, taga rito po kami, tapos siyempre pang araw-araw din na gastusin namin, pa rin din na kami lalayo sa trabaho, kaya napag-isipan na magbenta na lang kami dito. Yung chicken skin per cup, 20 pesos, tapos atay, 20 pesos din. Tapos yung calamares, 20 pesos din. Tapos may Shanghai din po dyan, naubos na 20 pesos din. Affordable, swak sa budget, sa mga turista po. Mabinta po ang aking paninda ng mga fresh fruit shake, kagaya po ngayong summer. Kasi dinadayo po ito ng mga tourists po sa atin, lalong-lalo po sa dagat natin. Nag-aaral po ako ng college, tas na-stress na din po, kaya pupunta po kami dito ng mga friends ko para makapag-chill. Yung sunset po, tapos di po masyadong marumi yung place po. Then maganda po yung hangin. Tapos po, nakakapag-chill ka po. Kasi po, nakakawala ng stress at malalim yung mga naisip mo pag andito ka. Parang yung mga problema mo nawawala pag andito ka sa Stanza. Mag-isa ka man o kasama ang barkada o pamilya, gabi man o umaga, mapupuno ang puso ng masasayang ala-ala. Yan ang pangako ng napakagandang destinasyon dito sa Stanza. Kalilag Pangasinan! Napapanahong mga isyu, iba't ibang insidente, at mga mainit na kaganapan sa Northern Luzon. Tumutok at makibalita, Lunes hanggang Biyernes sa Luzon Headlines. Kantahan, tawanan, kulitan at kwentuhan. Simulan ang inyong umaga sa mga trending na balita, impormasyon at entertainment kasama ang barkada ng Morning Balitaktakan. Laging makisaya tuwing Lunes hanggang Biyernes sa Morning Balitaktakan. Ikaw at ang Batas with Attorney Edgar Avila at RNG Luzon, Monday hanggang Friday, 6 p.m. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilag Pangasinan! Off to the western coast ng Pangasinan, isang payapa at tahimik na bayan ang naghihintay. Less than 7 kilometers from Lingayen lang, pwede mo na ma-enjoy ang kalawakan ng dagat ng Lingayen Gulf
at preskong hangin na swak sa mga nais ng tahimik at kalmadong bakasyon. Lahat ng yan handog ng Lawis Beach ng Labrador. Dito naman sa beach namin, ang sabi ng mga dumadayo dito, yung buhangin, pino, malinis, tapos yung tubig namin, malinaw, tapos malinis din ang mga pag gilid-gilid namin dito sa dagat, at yung mga hindi din namin pinapabayaan yung mga naliligo, saka nandyan din naman yung mga barangay councilman, barangay captain, pag halimbawa peak season, nandyan silang nakaantabay dyan sa gilid na nagbinabantayan sila para makita nila at mabantayan yung mga naliligo dito sa beach namin. Sa mga cottage po namin dito, depende po sa laki at depende po sa mga yung maliliit at saka yung malalaki at yung parang din may video okay, iba-ibang presyo. Pero yung walang video okay at maliit din, 500. Tapos pag malaki, mga 700, 800. Pero pag sa peak season, talaga doon lang kami bumabawi. Summer, talagang maraming tao, parang pista lagi. Saka yung mga bata, ang saya-saya nila, naghuhukay-hukay sila ng mga buhangin. Mas gusto po kasi namin dito kasi po yung hangin po dito, tas malawak, tas matahimik po kasi dito. Malinis naman po yung tubig ng dagat niya dito, tapos malinis din po yung kapaligiran. Alagang-alaga po. First time namin dito sa Lawis. So, actually, umattend lang kami ng kasal. So, napadaan na rin kami para mag-stay, para makapagpahinga at makapag-unwind with kids. Kasi syempre, bukod sa maganda yung place, syempre yung mga tao din na nag-accommodate sa'yo, yung talaga ibabalikan mo. Ayan, perfect for vacation with family and friends. Bago pumunta sa Lawis or pag-uwi, daanan na din ang isang kantin na sasagot sa iyong gutom with their homemade Filipino dishes na may halo-halo pa for refreshment. Usually po yung mga customer namin dito is yung mga biyahero, mga rider, mga nagbabakasyon, napapadpad po sila dito dumadaan kumakain. Ang presyo ng ulam namin, may pang breakfast kami, may 50 pesos, ay pinakamaliit 30 pesos, 50 pesos, 60, 70, hanggang 120 yung bulalong baka namin. Kaya kung mapapadaan man po kayo dito sa Lawis, Labrador, ay try nyo pong kumain dito sa aming kantin. Along the highway din, pwede kang bumili ng prutas na sikat tuwing summer, ang pakwan. Itong summer po, sir, doon po yung lumalakas din po siya. Mga turista rin po yung mga bumibili, ganun po, sir. Sir, pag turista talaga, sir, 30 per kilo po yung benta po namin. Pero po yung taga dito, sir, 25 per kilo po. Bali, sir, yung mga bumibili sa amin, sir, yung mga turista po dito na pumupunta po ng mga island, mga beach po, ganyan. Kung gusto nyo ma-refresh, tikman nyo po ang aming pakwan dito po sa Labrador. And just before you exit Labrador, make sure to drop by Tubuan Fish Market. Sariwang isda, bili na po kayo, murang-mura po, galing Labrador, Pangasinan. Assorted freshly catch fishes and other seafood will surely make you crave for more. May mga dried fish din and other processed goods pa na pwedeng pangpasalubong sa pamilya. Savory flavor and tropical color, there's more to enjoy in Labrador. Pag sinabing summer, hindi pwedeng walang adventure. More than an hour drive west from Labrador naman ang destination na dadalhin ka sa kakaibang mundo. From the picture-perfect view atop to the exciting ride down the mountainside,
it's a memorable experience ang marating ang Bagbag Beach ng Suwal. Bale po, isa po sa mga sumikat dito po sa Bagbag, bale time po yun ng pandemic, is yung Little Batanes po. Bundok po siya. Bale, ang view po niya is yung 100 Island, and then yung Alaminos, yung 1 Island po. Po, this summer po, yung mga turista, pwede po silang mag-camping dito. Sikat po sa camping po ito. And then, pwede po silang mag-banana boat and island hopping papunta pong 100 Island. Pwede pong mag-accommodate yung mga dito, cottage po. Mayroon pong overnight, pwede pong mag-camp, magtayo ng tent. Meron po tayong swimming time from 6 a.m. until 6 p.m. lang po. Bale, sa mga turista po, meron po tayong do's and don'ts. Bawal po mag-bonfire, magkalat. Mas gusto po nila sa Bagbag kasi tahimik po, kalmado yung dagat, peaceful yun po. Sa mga gusto pong mag-unwind and relax, iniimbitahan ko po kayo na itry itong Bagbag Beach dito po sa Suwal, Pangasinan. Pwede po mag-arkila po naman tricycle. Mga nasa 300 to 500 po ang price. Pero if may sasakyan po, ang travel po is around 35 to 40 minutes po. Ang biyahe po from town proper is from 35 to 40 minutes papunta po dito sa Bagbag Beach. So pag dito po is, ang range po is from 500 to 900 pesos. Overnight po is from 1,000 to 2,000 pesos po. Pero usually, ang ginagawa po ng mga bisita bago po sila pumunta dito is namamalingki po muna po sila sa Suwal Market. If ever na hindi pa po sila nakapamalingki po sa Suwal Market, may mga naglilibot po dito na nagbebenta ng mga fresh gulay and isda po minsan. And then may mga karinderya po sa highway na pwede pong madaanan. Na pwede na rin pong baunin po nila papunta po dito sa Bagbag Beach. Taga Manjego kami, Alaminos City. Try namin dito sa Little Batanes, kung tawagin nila. Dito sa Bagbag Beach. Maganda naman yung nakikita kong view at matahimik, malinis ang kapaligiran nila. Kung gusto nyong magbakasyon itong summer at mag-beach, dito na lang sa Bagbag Beach. Malinis pa na, maganda pa. Pinili namin kasi bali-balitang maganda raw dito. Yung view po, nakikita daw po kasi dito 100 Island. Puti po yung buhangin. Parang masarap mag-swimming. Ngayong first time ko po dito sa Bagbag Beach, may recommend ko to sa mga friends ko and sa iba na puntahan nila ngayong summer season. Just over 15 minutes from Bagbag, mararating mo ang Masamirey Beach Entrepreneurs Association kung saan pwedeng magpaluto ng iyong favorite dish sa hog ang mga isdang bagong huli sa mismong dagat sa iyong harapan. Pagka mga bisita natin, pagka pupunta rito at nakapili din sila, wala din naman silang sariling lutuan. Bibili na lang sila, tapos papaluto na lang sila, papaluto nila sa amin. Mga talagang seafood sir, mga alimasag, hipon, mga pusit na urig, lapu-lapu, red snapper. Galing din dito mga mangingisda rito, mga lambat, mga iba, binibili ko sa kabilang barangay. Okay din naman po sir, kumikita rin kung araw ng mga weekend, ganon, kung maraming bisita. Pagka-summer po talagang pinaghahandaan ko rin ng mga maraming dahil inaasahan nila. May mga paninda rito na mga seafoods.
Halimbawa po, pagka lapu-lapu, kadalasan na ano po nila, sinigang o sweet and sour. Prito, ganun po. Mga ibang klase rin, pagka mga talakitok, sungayan, pang-ihaw, atas mga samaral, pang-sigang, pusit, calamares, adobo. Kwan po, ang budget lang naman pagka service charge sa paluto nila, 250, ganyan lang po. Sa amin na po yung mga ingredients. Bali, dito na rin sila kakain. May mga table naman na naka-ready kung dito sila magpaluto, kakain sila rito, pwede rin po. Iba ang sarap pag alam mong fresh ang pagkain, samahan mo pa ng beach view. Yung mga sikat po dito sa Sualsar is bukod sa ating mga naggagandahang mga beaches, meron din tayo dito mga sariwang isda na makukuha dito at dito sa lugar na to, pwede natin siyang ipaluto ng kung ano man luto na gusto natin. Ang pinakapanangayang pabuhayan po dito is pangingisda po. Kaya po maraming fresh seafood dito na makukuha. Tara na, try nyo ang mga fresh seafoods namin dito sa Sual. One sea, 5 towns, hundreds of experiences, and thousands of flavors to savor. Kahit ano pa ang trip mo, may destinasyon na patok sa panlasa mo, busog pa ang puso at tiyan. Ilan lang to sa handog ng lalawigan. Madami pa tayong papasyalan, kaya always be prepared to see Pangasinan!